Ayan, magandang araw sa lahat. Noong nakaraang episode ay binisita at nakita natin kung gaano kaganda ang Sagada sa Mountain Province. Ngayong araw, samahan niyo ako at bisitahin naman natin ang Tondol Beach sa bayan ng Anda sa Pangasinan. At pagkatapos, tuloy na rin tayo sa 100 Islands na makikita naman sa Alaminos City. Good morning sa lahat. Nandito tayo ngayon sa General Natividad sa Nueva Ecija. Mula dito, babiyahe tayo ng 213 kilometers papunta sa Anda sa Pangasinan. Time check tayo, 9:50 ng umaga. Ang expected time of arrival natin sa Tondol Beach sa Anda ay mga alas 4 na ng hapon. Siya nga pala, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo namang kalimutan mag-subscribe, paki-hit ang notification bell, at paki-like, comment, and share na rin ang ating video bilang suporta. Town proper na tayo ng Rizal, dito pa rin sa Nueva Ecija. Dito ako madalas dumaan pag pupunta ako ng Aurora Province, ng Pangasinan at ng Bagyo. Dito rin pala ako dumaan nung pumunta ako ng Sagada sa Mountain Province. Yung daan pa kanan ay papunta sa Pantabangan at sa Aurora Province. Sa totoo lang, ngayong araw ang talagang original plan ko ay pumunta sa Dinapigi sa Isabela. Pupuntahan ko sana yung Dibulo Falls, pero ang naging problema nung nag-search ako ng weather condition, magiging maulan sa daraanan sa Aurora Province. Kaya naghanap na lang ako ng ibang destinasyon, at ang pupuntahan nga natin ngayong araw ay ang Tondol White Sand Beach at ang 100 Islands. Papasok na tayo ngayon ng San Jose City. Grabe, mahaba nung pila. Pila ng mga magsisiuwi, kaya traffic. Ito na yung arko ng Bolinao. Papasok na tayo sa bayan ng Bolinao, 2:10 na ng hapon. Welcome to Anda. Nandito na tayo ngayon sa bayan ng Anda sa Pangasinan. Papasok na tayo ngayon sa Anda Bridge. Mga 20 minutes na lang at makakarating na tayo sa Tondol Beach. Nandito na tayo. Itong daan na ito ay papunta na mismo sa Tondol Beach. Ang oras natin 3:38 ng hapon. Inabot din ako ng almost 6 hours mula Nueva Ecija hanggang dito sa Anda, Pangasinan. Good morning sa lahat. Day 2 natin dito sa Tondol White Sand Beach. Libutin natin yung area. Pagkatapos natin pasyalan itong beach ay dediretso naman tayo sa Alaminos City, kung saan natin makikita yung 100 Islands. Ang isa sa nagandahan ko dito sa Tondol Beach ay mababaw siya. Pwede mo siyang lakaran hanggang sa bandang gitna noong dagat.
At isa pa yung alon ng dagat dito ay banayat kumpara sa ibang beach. Paalis na tayo dito sa Tondol Beach at pupunta naman tayo sa 100 Island sa Alaminos City. Mga mangroves no? Bibigil sa plat yan. Ito mga pagawaan ng asin. Pagawa nila ng asin dito, niluluto. Hindi yun nakatiles. Yung nakatiles kasi binibilan lang yun para ma-form yung asin. Gawaan ng asin 500 plus maghapon. Mahirap naman po. Yung pagluluto kainit. Ganda ng lutuan nyo, no? Ito talaga yung lutuan. Ito ay putik lang. Putik, saka bato yung nasa gilid. Oo, para hindi masunog. Saka kwan. Hindi na po kayo natutulog dito? Dito na. 2 linggo na ako dito. Baka ikalat yung kwan kahoy. Hindi kakalat. May nanloloko po. Pantayan, baka niloloko ng mga dumadaan. Di magkakasalanan tayo kung kwan magkakasala. Pag hindi pa maalat, hindi mo pa pwedeng ipapasok dyan. Matabang pa. Ay, paano po malalaman kung maalat na? Makikita naman pag kwan yung parang kristal Namumula. na. May kristal na yung makita sa kwan tubig. Kahirap din pala ng proseso ng asin. Nandito na tayo, kailangan lang natin mag-register para makatuloy na tayo sa 100 Islands. Alaminos 100 Islands National Park.
Ito yung mga mangroves. Lapasin ko lang sila, kuya. Hindi ako maka... May seasickness ka pala. Galon niya yan. Galon niya yan. Pwede naman. Mas maagang aalis ko sir. Pwede naman. Kahit yung isa pa din ang patay. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Susunod ko. Mahirap mag-isa. Wala kang kausap sa daan. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space.
ganda. View deck kung saan mo makikita yung buong 100 Islands. Yan, 100 Islands. But still I see you, sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in ways that keeps changing.